Yon, bagsak yepa, mga kabalen. Isang malupit na bakbakan sa pagitan ng Pampanga Giant Lanterns versus Nueva Ecija sa Friday, 9 p.m. sa Nueva Ecija Coliseum, Palayan City. Opo mga kabalen, ang top 2 teams ng MPBL ay maghaharap na. Finally, ang young blood ng Pampanga Giant Lanterns at ang all-star cast ng Nueva Ecija magtatapat na sa September 23. Kanino ka, mga kabalen? Well, alam naman natin mga kabalen na si Michael Wico o ang binansagang King of the North ay ang dating star player ng Pampanga. Ahead to Wico, touchdown! Well mga kabalen, talagang tumatak nga ang Michael Wico sa Pampanga Giant Lanterns, lalong-lalo na pag home court natin dahil hindi tayo natatalo pag home court na at laging best player etong si King of the North. Pero alam naman natin, sa mundo ng basketball, walang permanente mga idol. May mga pagbabago talagang nagaganap. At nun nga, na-trade si Mike Wico sa iba't ibang team matapos ang pandemic. Well, lucky trade naman ang nangyari kay Mike kasi nga magsunod-sunod ang kanyang kampyonato. 5-time champion sa iba't ibang paliga mga idol. At hindi lang basta paliga ito, malalaking liga sa Pilipinas mga kabalen. At sa mga ligang ito, kasama niya halos ang teammate niya ngayon sa Nueva Ecija. Iba't ibang team nga lang ang kanilang nilaruan. Well mga kabalen, hindi na bago sa basketball ito mga kabalen ha. May mga natitrade talaga at sobrang excited pag nakakalaban nila yung former team nila. Opo mga kabalen, parang si Allen Iverson na nalumipat ng Denver Nuggets at naglaro kalaban ang Philadelphia 76ers. Ganon din si Shaquille O'Neal na natrade ng Miami Heat at kalaban naman ang LA Lakers. O diba mga kabalen, relate lahat no? Bagsak yepa. At sa kabilang team naman mga kabalen sa Pampanga Giant Lanterns, talagang sumisikat ngayon ang isang RC Concepcion, ang pride ng Porac at Mexico, Pampanga. Well mga kabalen, hindi na bago na si RC Concepcion ay dating Pampanga Giant Lanterns na. Pero wala pa sa kanya noon ang spotlight kasi nga ang mga star player noon ay sila Levi Hernandez, Mike Wico, Dexter Maiquez at Mark Cruz. Pero ngayon mga kabalen, sa lineup ng Young Blood, ang ganda ng pinapakita nitong si RC Concepcion. Bukod sa sunod-sunod na ang pagiging best player niya, talagang na-improve din niya ang kanyang shooting mga kabalen. Opo mga idol, sobrang ganda ng proseso ng mga coaches ng Pampanga ngayon. Opo mga kabalen ha, mula sa mga young guns o young player ng Pampanga, na-improve nila ang team ng Pampanga Giant Lanterns at naging elite unit ito o elite team sa MPBL. Kaya ito na mga kabalen, kampiyan na to. Kayo, kanino kayo? Pampanga o Nueva Ecija? Bagsak yepa mga kabalen.